Kinaumagahan, maaga pang nagising sina Roble dahil sa marami pa itong gagawin sa kanilang tahanan. Araw kasi yon ng pahinga, kaya si Nong Jem ay magsisimba. Habang si Roble ay nagluluto, si Nong Jem naman ay naliligo. Hoy, Roble, ano pa yung ginagawa mo? Bilisan mo na't magsisimba pa tayo. Wika ni Nong Jem. Agad namang nagulat si Roble sa sinabi ni Nong Jem. Hindi niya mawari kung bakit siya inanyayahan nitong magsimba noong mga panahong yon. Ayon kasi kay Roble, na yun ang unang pagkakataong niyaya siya ni Nong Jem na pumunta sa tahanan ng Panginoon. Agad naman itong naligo pagkatapos niyang magluto. Nong Jem, hindi ba ako masusunog sa bahay ng ama? Tanong ni Roble habang naglalakad sila. Masusunog? Alam mo, Roble, hindi malupit ang Panginoon sa mga taong hindi gumagawa ng mga pagkakasalang ayaw niya. Pakatatandaan mo sana na mahal ka ng ating Panginoon. Alam mo, Roble, ang pagpapatawad ng Ama sa lahat ng nagkasala ay parang tubig ng dagat. Walang hanggan at walang katapusan. Hindi napupuno at hindi nagkukulang. Wika ni Nong Jem. Nang makarating na sila sa simbahan, ay paiba-iba na ang nararamdaman ni Roble. Animoy, nabibingi siya, lumalalim ang mga naririnig niyang pangungusap ng tao, nanlalabo ang kanyang paningin, bumibigat ang kanyang pakiramdam, at kung ano-ano pang hindi normal na nararamdaman ni Roble. Pagpasok nila sa simbahan, ay halos hindi na marinig ni Roble ang mga sinasabi sa kanya ng kanyang maestro. Ni tapik nito ay hindi na niya nararamdaman. Hanggang sa pagtingin niya sa altar, ay doon niya nakita ang isang anghel na nagbabantay. Halos hindi yun matingnan ni Roble dahil sa kaluwalhatian nito. Matapos ang misa ay agad din namang lumipad papaitaas ng simbahan ang anghel na nagbabantay sa altar na yon. Pagkaalis ng nilalang na yon, ay doon pa lamang nanumbalik ang normal na pakiramdam ni Roble. Hindi niya napansin kanina pang nangungusap ang kanyang maestro sa kanya. Roble, patanggalang mo kanina. Puro ka po at opo. Tanong ni Nong Jem. Gulat na gulat si Roble sa sinabi ni Nong Jem. Sa kadahilanang hindi niya naman yun narinig noong nagmimisa. Ni hindi niya nga ito nasagot sa anumang pangungusap ng kanyang maestro sa loob ng simbahan. Natagalan bago nakasagot si Roble sa kanyang maestro dahil sa gulong-gulo na siya sa mga nangyayari. Ha? Kasi ho, Nong Jem, nasa loob tayo ng simbahan kanina eh. Mautal-utal na sagot ni Roble. Nang makarating na sila sa kanilang tahanan, ay biglang dinalaw si Roble ng antok. Hapon pa siya nagising noong mga panahong yon dahil sa napasarap ang kanyang tulog. Parang bagong silang ka na sanggol, Roble ah. Wika ng kanyang maestro paggising niya. Ho? Bakit naman ho, Nong Jem? Tanong naman ni Roble. Tumawa lang naman si Nong Jem at nagwika ng, Kasi parang nabusog ka sa mga pangaral ng pari sa simbahan. Di ba ganun ang sanggol? Natutulog tuwing busog? Matapos makapangusap ni Nong Jem, ay agad din namang lumabas yon ng kanilang bahay upang tunguhin ang kanilang hardin. Si Roble naman ay mas piniling magkape
dahil pakiramdam niyang napakagaan ng kanyang katawan. Sumapit ang gabi at nagpaalam na ulit si Robles sa kanyang maestro na maglalakad sa labas. Hindi naman ito tinututulan ni Nong Jem, gawa ng nakasanayan na yon ni Roble at parte ito ng kanyang buhay bilang isang maranhig. Paglabas pa lamang nito ng pinto, ay bumungad sa kanya ang dalawang asong nakatingin sa bahay ni Nong Jem di kalayuan sa kanilang bakuran. Nang makita naman ng mga yon si Roble, ay agad itong kumaripas ng takbo na para bang nakakita ng multo. Kakaiba ang asong yon ayon kay Roble dahil sa meron itong dalawang buntot. Nang makita yon ni Roble ay agad niyang hinabol ang mga yon. Pero hindi na niya yon naabutan dahil parang naglaho sa hangin ang dalawang asong kanyang nasilayan. Pero kahit hindi ito naabutan ni Roble, ay meron na siyang ideya na may mga nilalang na maaaring nagbabantay sa kanilang dalawa ng kanyang maestro. Dahil sa patungong bayan ang daan na dinaanan ng mga asong yon, ay pinili na rin ni Roble na tumungo muna sa bayan. Palakad-lakad lang ito habang nagsisipol. Nang makarating siya sa bayan, ay napansin niyang maraming tao ang nakalabas sa kanilang mga tahanan. Bagong-bago yon sa paningin ni Roble dahil alam niyang kapag 10 oras na ng gabi ay wala ng tao sa labas ng bawat bahay roon at tanging mga pulubi na lamang ang kanyang nadadatnan. Habang siya ay naglalakad sa bayan, ay rinig na rinig niya ang mga pinag-uusapan ng mga taong nasa labas ng kanilang mga tahanan. Ayon kay Roble, na merong pinag-uusapan ang mga yon tungkol sa dalawang batang nawala noong mismong gabing yon. Merong kasing mga individual na puwersang pumasok sa tahanan ng mga biktima at kaagad kinuha ang dalawang batang natutulog. Ang pinagtataka lang ng pamilya ng mga batang yon ay kung paanong nakapasok ang mga ito, gayoy konkreto ang lahat ng sulo ng kanilang tahanan. Palaisipan din kung paanong hindi yun tinahulan ng kanilang mga asong nagbabantay sa labas ng kanilang tahanan. Nang marinig lahat ni Roble ang mga pinag-uusapan ng mga taong naroon, ay agad niyang inikot ang kanyang paningin upang hanapin at alamin kung saan dumaan ang mga nanguha ng bata. Pagtingin niya sa isang bundok ng tubahon, ay doon niya naaninag ang mga taong parang langgam na ang laki dahil sa layo na nito sa bayan. Nang makita yon ni Roble ay agad niyang hinabol ang mga yon upang mailigtas niya ang dalawang batang nadakip ng mga nilalang. Habang papabilis ang takbo ni Roble, ay siya namang dahan-dahan niyang pagpapalit ng kaanyuan. Naging isang ganap ng maranhig si Roble, kaya mas lalo pang bumilis ang kanyang pagtakbo. Ilang minutong pagtatakbo lang ni Roble, ay nadapo na siya sa bundok kung saan niya huling nakita ang mga nilalang na kumuha sa bata. Dali-dali niyang inamoy ang paligid upang matunton ang mga ito. Nang alam na niya ang kinaroroonan ng mga ito, ay dali-dali niya yung sinundan. Animoy isang aso si Roble dahil sa pang-amoy niya sa hangin para lamang masundan ang mga nilalang na kanyang hinahanap. Hanggang sa nadapo siya sa 3 bahay sa paanan ng kabilang bundok na yon. Napakadilim sa lugar na yon dahil sa mga matataas na punong naroroon. Dahan-dahang tinahak ni Roble ang daan patungo sa lugar na yon dahil alam niyang nandun ang kanyang mga hinahanap. Habang siya ay naglalakad ay nakikiramdam din siya sa paligid
dahil maaaring natunugan na siya ng kanyang mga hinahabol. Paglapit niya sa 3 bahay na kanyang nasilayan, ay bumungad sa kanya ang napakabahong amoy ng mga bangkay na naagnas. Halos magwala na ang maranhig sa loob ng katawan ni Roble dahil sa amoy nitong nalalanghap. Hindi naman yun problema kay Roble dahil kontrolado na niya ang kanyang pangalawang katauhan. Kahit magtangka pa yung kalabanin siya ay hindi siya nito kakayanin. Sa lugar na narating ni Roble noong mismong gabing yun, ay meron siyang nakitang isang maliit na lawa sa likod ng 3 bahay. Sa lawang yon ay meron siyang nasipat na maraming buwaya na siyang kumakain sa mga agnas ng bangkay. Walang katao-tao sa lugar na yon at tanging ang nasipat niya lamang sa unahang parte ng tahanang naroon ay mga sisiw na nakakulong. Ang pinagkaiba lang ng mga sisiw na yon sa isang ordinaryong sisiw ay purong itim yon. Paglapit doon ni Roble ay agad niyang pinisa ang isang sisiw na nakakulong. Sisiw ng aswang, wika ni Roble sa kanyang sarili. Doon niya kasi napagtantong sa aswang ang sisiw na yon sa kadahilan ng purong itim ang laman loob ng sisiw, maging ang dugo nito. Bigla niya ring naalala ang sinabi ni Nong Jem na ang mga aswang ay nag-aalaga ng maraming sisiw upang gamitin sa pangyanggaw ng mga ordinaryong tao. Ang sisiw na yon ay pinalaki gamit-gamit ang lihim na karunungan ng aswang upang hindi yun mamatay sa kalooban ng isang nilalang at mananatiling buhay kahit ilang henerasyon na ang napagpasapasahan ng sisiw na yon. Immortal ang sisiw na yon ayon kay Nong Jem dahil yon ang mutya at lakas ng mga nilalang na tinatawag nating aswang. Agad namang pinatay ni Roble ang lahat ng sisiw na naroroon na siyang ikinagalit ng nilalang na nasa loob ng tahanan. Matapos ni Robleng makapatay ng 3 sisiw, ay doon na siya merong narinig na pag-aangil sa loob ng bahay. Sino yan? Tanong dito ni Roble na nasa anyong maranhig. Wala namang narinig na sagot si Roble noong mga panahong yon, kaya ang ginawa niya ay nagpatuloy siya sa pagpatay ng mga sisiw. Nang akmang papatay na niya ang pang-7 sisiw, ay agad siyang tinalunan ng isang nilalang na nasa itaas ng bubong ng bahay. Agad namang nailagan yon ni Roble dahil sa talas ng kanyang paningin at likse ng kanyang katawan. Matapos yan ay hindi tumigil ang nilalang sa pagsugod sa kanya. Hanggang sa biglang tumigil yun at naglakad papaikot sa kung saan naroroon si Roble. Bali-balita sa amin na merong pangahas na maranhig na pumapatay ng kanyang kalahi at kauri. Ikaw ba yun? Dahan-dahan ka sa mga pinaggagawa mo dahil hindi lahat ng nilalang ay kaya mo. Ano mang pakialam mo kung kumuha kami ng bata? Pangangailangan namin yun at ang pangangailangan ay dapat pinupunan. Sagot ng nilalang habang naglalakad papaikot kay Roble. Doon din nasipat ni Roble ang totoong anyo ng nilalang na yon. Malalobo ito kung titingnan dahil sa haba ng nguso nito. Napakaraming nagsiusli ang mga pangil na talaga namang nakakatakot dahil isang kagat nito
ay maaaring ikaputol yon ng anumang parte ng katawan ng tao. Punong-puno rin ng balahibo ang nilalang na yon na kulay abo. Maging ang mga mata nito ay purong itim at merong paa na animoy sa aso. Ilang metro din ang taas ng nilalang na yon kumpara kay Roble. Hanggang sa ilang minuto pa ang lumipas at biglang nagsisulputan ang dalawa pa nitong kasama. Merong hawak-hawak na lubid ang dalawang malalobong nilalang na dumating. Sa dulo ng lubid na hawak ng mga ito ay ang dalawang pulubing pamilyar sa paningin ni Roble. Nakatingin lang yon sa malayo na para bang nilagyan ng mataas na tigalpo. Unti-unti namang napapaatras si Roble sa lugar na yon dahil sa wala siyang kahit anong kargang gamit upang labanan ang mga ito. Hanggang sa bigla siyang nakaapak ng buto ng tao at dali-dali niya namang kinuha ang bagay na yon. Matapos yan ay binali niya ito upang maging matulis na siyang gagamitin niya sa pakikipaglaban. Alam mo, mahal namin ang kauri mo. Pwede ka pang umatras kung nais mo pang mabuhay. Huwag ka nang makialam sa mga ginagawa ng mga kauri natin dahil normal na yan para sa atin. Kung naninibago ka, ay hayaan mong turuan ka ng pinuno nyo ng ugali at pag-iisip ng isang tunay na maranhig. Wika pa ng isang merong hawak na lubid. Di naman nakaimik si Roble noong mga panahong yon at nagpatuloy lang siyang magkarga ng mga usal para sa kanyang sarili. Bakod at puder ay kanyang itinaas dahil alam niyang hindi madaling kalaban ang nasa harap niya nung gabing yon. Matapos makapaghanda ni Roble, ay agad naman itong napangisi na parabang nang iinsulto. Hindi na nakatiis ang mga nilalang na yon, kaya agad siyang sinugod ng mga ito. Napakatalas ng mga kuko ng malalobong aswang nakaharap ni Roble. Naiilagan niya naman yon pero hindi ito sapat upang hindi siya masugatan sa laban. 3 kontra kay Roble ang pagitan na talaga namang nalagay siya sa isang alanganing sitwasyon. Wala nang magawa si Roble noong mga panahong yon kung hindi ang ipaglaban ang kanyang sariling buhay. Matagumpay niya namang nasusugatan ang mga nilalang na yon gamit-gamit ang buto ng taong nakuha niya. Walang pagdadalawang isip na isinaksak niya yon sa mga nilalang na kanyang kalaban sa tuwing meron siyang nakikitang pagkakataon. Lasug-lasug na din ang katawan ni Roble dahil sa kagat at kalmot na kanyang natatanggap. Ang isang lobo namang kasama ng mga yon ay halos hindi na makatayo dahil sa pinaulanan yon ng saksak ni Roble sa kanyang mga paa. Okay, sunod kagad natin yung 8.